Ang dami pa ko. O, balo yo, rempa ko. Itang wild, kakanan na gulay, kaya na eh. Gulay ba yun o? Gulay yan. Okay. Ay, manyaman yan, salad. Salad. Buwan Mga na salad. timplan. Sibuyas, kaybat, ebon-buro. Okay niya tan ka. Sibuyas. Sibuyas. Ako po modelo retang ibong buro pero kay tutuki dalami la retang ibong Karakal, buro. oh. Yan. Yan lang problema talaga yung tama. Dol, natin tinatambore sabihan ng tropa dol. Yan. Bro, kainin pa ko. Liwayin pa ko ide. Puta na idaan ng tao nila. Yan mo na itsura rin yan, pa itsura na yan. Ba, sabi ng mama, pakumo rin eh. Hindi pa ko, yan martilyo yung dinali mo eh. Wala. Yung pako yung kingwa mo eh. Yung pako. Basta, kalakalali kayo mo ba mga pako kayo? Oo. Wala lang taram na, din pa ako rin. Ito masarap dahil salada ba o sala ano? Salad. Salad. Putang ina, ba't ka nagtatagalog? Salalad. Shout out. Saan ka nagmamarathon? Shout out sa mga taga Pampanga. Sa Luis Problem. Shout out. Ikalat nyo.